Hello guys, short upload muna tayo ngayon para sa ubo ng adults or children or kids. 10 dahon ng oregano leaves, 5 cloves ng garlic, 2 tasang tubig o baso. I-boil natin yung tubig. Pag nag-boil na yung tubig, ilagay natin yung dahon ng oregano at saka garlic. Hintayin ng 5 minutes na mag-boil, tapos i-off yung fire. Pag nag-boiled na yan, hati-hatiin natin sa 4 na baso. Kada baso, haluan natin ng 1 tablespoon of honey. Kasi yung honey ang magdadala ng lasa at sarap ng oregano at garlic tea natin para magustuhan ng mga bata o mga anak natin.